So unsa may feeling ni Madam Skill nga padung na kasi po. Yeah. Yeah. Excited. Yo, what's up mga amigos? So, padung namin sa Mercado. So, mularga si Dan Skill for the first time daw sa Cebu. So, gisakyan ako si Bantes. Ay, okay guys. Ay, hello. Nag-drive ko guys ha. Isang kasi, nagugod. Pero, hindi, santo. Hindi na lang, boss. Pero, daray. Sige ako, Dan Skill, ang kasyon. Pag sekali ate yung tanong kayo. Ano ka so? Ano, tinabitaw eh. Yung mamano. Oo, ato na iba daw inabangga. Daniel. Grabe Daniel yung cashier. Dan Skill. Mag-cashier ko sa yan. Baka natin si Dan Skill sa cashier. Cashier. Cashier pa sa sukli. Pwede mo sukli natin. Alin sukli. Mall to sukli. Alin. Kana mo, ay nagalindot na magkatawa ng big. Ilis. Hello, Natagaw! So, kumusta yung experience sa coffee shop? For the first time, di ba? First time yun. So, first time na. Namoto na kasi ko daga mag coffee shop dito. Maano na yan. Pero, mapalmay na lang panagsa mo. I-trade mo kagalingon. Paano masabi? Ilaw mo lagi, balag mahal. Diba? So, kuhan ka. Satisfied ka. Yo, what's up mga amigo? So, padong nami karon sa Tubigon. Nauman nami pangaon dito sa Amang. Bakit sa ito na? Manami papugnaw rito sa kuhan. Sophia's Coffee Italia. So, nagsakay nami karon tricycle padong pero wala akong pakialam. Tubigon. So, banda na to si Dan Skill. Biyahe sa Cebu for the first time. Hello, Natagaw! So, dyan na meron dire sa Tubigon. Kayong ni Dan Skill. Let's go to Cebu na talaga. Yay! Nauwan kasi nauwan. So, marami kami na nagkaroon. So mga amigos, dahil na kami garon sa terminal. Dapat namin ticket tag 20 pesos. Yeah. Games. So guys, nakalubat namin ticket pa daw Cebu. Sa terminal fee ni Mr. Rodriguez Dan Skill. Hey guys, so na namin garon sa terminal ko yung ni Dan Skill. So patong lagi na siya sa Cebu. Sa may feeling ni Madam Skill nga padung na kasi po. Yeah. Excited. Yeah. Excited. So,
Wala na may karon gawa sa terminal. So sakay na kami sa Paskat. Ito lang Paskat ito. Aw, nakalimot ko. Wa man day ko iyab. Grabe lang kakusog ang buwan. Ano siya? Isugat gusto lang dance skills sa buwan. Ita, di ka masakyan dance skill. So mga amigos, may kami ron sunod sa barkong basket ni dance skill. So kami special ni ron kay tungkol ni dance skill siguro. Gago. Dance skill, special child ba ni dance skill? So kami ray tao diri ron sulod sa karong nga special. Private din siya, private para ni dance skill. Dili ba dance skill kay gilain na. Rom. So, see you to kita-kita sa Cebu, mga amigos. Ilaw ng Tagaw! So mga amigos, nag-ilis ko. Kaya piti na basa kanina. So si Dadskill nag-CR pa siya on toilet. Ano siya, on toilet. So pinangga kay Dadskill kay nagi siya kaugalingon niya siya. Sa camera yun doon din mga amigos, gilain dire. Sa karong nga gamay, pero di siya magsaka-saka. So pinangga kay Dadskill sa taga-Paskat. Ay nakapailan ni kay way mapalit na mo dire. So taon. May snacks. Bro, asa man ka? Yo, kakusog sa wan, sa gawas. Ayo, Dadskill, yo! Wow! Hey mga amigos, nagdagan na kami at nagdagan nag-under na barko sa padong sa Cebu. So, Oh, pero wala akong pakialam. mga 7:30 siguro or 7, maabot kami nga to sa Cebu. Yo! Unya, naday kayo iyab. Yeah, mo'y na mga readers ang maupo dilima Miguel aron way unog mo'y na mga readers. Somewhere deep down in my heart. Mga amigos, so napot namin diri sa Cebu. So waray namin diri sa Manalili. Kay Mujuti na si Dadskill. Yo! Maura ni siya no? So yun nga mga amigos, dumating kami sa Cebu around 7 kasi yung biyahe ng fast cut na sinakyan namin is 5:30, so almost 1 hour and half bago kami nakarating sa Cebu. So ayan nga, inalalayan ko si Dadskill. Mapanmay na lang panagsa mo, i-treat mo kagalingon. A.K.A. Tubaboy para maayos yung paglakad niya. Ako ang dala ng bag niya dito. So hindi ko na video lang kasi malakas ang ulan pagdating namin. So pagdating namin sa Cebu Terminal. Ikita mo, ibigay mo na sa taong mahihirap. So ayun, pagdating namin Cebu Terminal, nagsakay kami agad ng taxi. So since mga 9 PM pa yung meet up namin ni Mami at interview niya, so napag-isipan kong pumunta doon sa isang resto bar. So kumain kami doon nag-dinner at uminom ng kunting San Mig Light. Yan nga, para mapasyal ko din si Dadskill sa Cebu. So after doon, Invite mo sa uminom kami mga 9 PM. So pumunta na kami sa bar para makausap siya kay Mami at ma-interview. So thank you for watching and please don't forget to subscribe. Thank you. Bro, asa man ka?
dito ko sa akong uyab. Unya, naday kayo yab. Aw, nakalimot ko. Wa man day ko uyab.